Ganyan ang tunog ng double injection keycaps ng Red Dragon Kumara. Hello everyone, Baryamanin here, and I'm inviting you all to please subscribe to my channel, like, share, or comment. Thank you. So today meron tayong bagong i-review na keyboard. Mechanical keyboard na Red Dragon Kumara. Model K552-2. Itong specific na keyboard, kulay red ang LED niya. Hindi siya RGB. So pinuntahan ko sa website ng Red Dragon, hindi siya kasama doon sa software supported na model. Yung RGB lang ang may software. Single color lang kasi itong model na hawak natin. Meron din palang Kumara na wala siyang LED. Mechanical siya pero walang LED. Kung RGB na model ang nabili nyo, meron siyang software dito. Pwede mo siyang makontrol via software. So pwede mong i-download dito. High speed, high control, high response. Ewan ko sa kanila. Pang marketing strategy lang nila yan. Dustproof blue. System support from Windows XP to Windows 10. So hindi pwede sa Mac OS. Spill proof. Windows keys can be disabled in gaming. Okay, maganda yan. Alright, so may kasama siyang keycap remover. Actually, sinesearch ko yung kung hot swappable ba itong keyboard na to, at pwede, hot swappable siya, sabi sa mga forum. Meaning, pwede mo tanggalin yung switches na hindi ka na gagamit ng soldering gun. So, parang binubunot lang siya. Marami palang klase ang Kumara. Hindi nila na-specify. Sa model mo lang makikita kasi itong hawak natin, model K552-2. Ito yung may LED na kulay red. Tapos meron din na ganito din, Kumara, pero wala siyang LED. Tapos yung isa, RGB. Keycaps are made of ABS plastic. Tapos yung USB cable niya is 1.8 meter long. Maganda yan para sa cable routing. Sa manual niya, dito nakalagay yung mga combination ng keys kung paano mo magamit yung mga options niya. So, wag nyo lang itapon. Nandito sa manual niya mga combination keys. Pati sa multimedia, pwede mong gamitin. Pwede mong mag-mute, mag-adjust ng volume. Pwede kang mag-stop and play ng mga music gamit ng combination keys. Alright, so explore natin mga features niya.
I will rate this keyboard according to my observations. Sa design, hindi naman siya ganon kaganda pero kontento na ako. Sa quality, dahil sa mababang presyo niya, medyo okay na rin yon. Sa price na 1499, panalo ka na dito. Compatibility, well, hindi siya supported sa Mac OS. At isa pa, hindi siya kasali doon sa website nila na may software support. So, medyo sayang, di ba? Pwede kang mag-save actually ng custom pattern mo. Halimbawa, 2 keys lang ang nakailaw, pwede mong i-save yun. So, magandang bonus din yun sa features niya. Alright, so thank you for watching and don't forget to subscribe. Thank you.